Cycling glass. I-unbox natin mga lodi. Yan nyo. Bagong-bago yan. Naka-cellophane pa. Hindi pa yan nabuksan. I-unbox natin ano. Crank bird ang model ng glass na to. Crank design. Thread changer. Grabe lodi. Box pa lang. Panalo na. Parang box ng iPhone. Alam mo na hindi hindi cheap. Kasi sa box pa lang. Ang kapal ng box. Parang box ng iPhone 12. iPhone 12. Diba? Tsaka to mga lodi. 69,000 won. Nabili ko ito ng 69,000 won or sa pesos more or less 2K, no? Yeah. Polarized lens. Yan. Kung hindi nyo alam mga lodi, ang polarized lens is sa pagkakaintindi ko din, ang polarized lens is yung direkta na sinag ng araw na direktang tumama sa glass, no? Mabablock ng glass kasi at saka yung liwanag ng araw na nagbabounce sa tubig at saka diretso sa glass dito, hindi ka masisilaw or kasi mabablock ng glass. Yun yung polarized na tinatawag nila, or yung mga sinag ng kung may snow, diba? Kung may kinangyang snow, kung pinatamaan ng araw, test nagbabounce yung sinag ng araw sa snow, saka tumama sa glass mo, hindi sasakit ang mata mo kasi ma-block ng lens natin or ng lens natin. Kaya siya tinawag ng polarized lens. And then yung model niya is red. Tapos white pala siya. Let's go. Unbox natin. Box pa lang, load. Panalo na. Ito lang ang laman niya. Uy. Ito yun. Diba? Wala na sa loob. Ayan mga lodi. Crank. So, buksan natin. So, tingnan nyo naman. Crank din. Nakalagay. Oh. Diba? Panalo. Carrying pouch pa lang, panalo na. Ayan. Meron siyang sa loob niya. Crank eyewear sticker, no? Or warranty card. Meron tayong warranty card dyan, mga lodi. Warranty card. At saka ito. Ito mga lodi, yung pattern na wear glasses to see the beautiful pattern. Pag hindi polarized yung glass na suot mo lodi, hindi mo makikita ang pattern ng picture na to. Kasi parang may secret pattern siya na hindi makikita ng normal na glasses, kundi makikita ng polarized glasses. Ito. Pero makikita mo rin kung kahit na wala kang suot na kahit wala kang suot na glasses, parang makikita mo rin yung pattern. Pero mas visible pa yan pag
May suot ka na, polarized na glass. Pouch. Crank pouch. Maganda lo. Akala ko lang is clear lens. Yun pala, akala ko, nag-order ako nito. Akala ko, isang isang lens lang. Yung clear lens. Eto. Wow. Yun pala, may free siyang parang rainbow na lens. At saka black na lens. Wow, ang ganda. Sulit talaga. At saka yellow na lens. Wow. Nice. Kaya ko binili tong crank na cycling goggles, Lodi, no? Crank bird na cycling goggles kasi crank din yung helmet natin. Ito yung crank na Arctica. Yan. Arctica Dual Airvac System. Yan. Kasi para match sila, para bagay. Para parang setting. Saka white din yung helmet natin. So white din yung order natin. Na parang frame ng cycling goggles. Crank bird. Crank din yung para set sila. Ito palang guys. Nakalagay dyan na trend changer crank bird. 100% UV protection. Ito 100% UV protection. At saka yung itong mga free na free na mga lens. Ito nakalagay na polarized. At saka ito yung photochromic. Umiitim ito guys pag sikat yung araw or masikat yung araw, sa kapag sa gabi maliwanag lang siya, clear lang. Yan yung photochromic. Umiiba yung color niya. Pag maaraw, umiitim yan. Kasi photochromic. Ito walang nakalagay, di ko alam kung ano to. Rainbow lang siya. Ito mga kabe. UV protection. Ito polarized. Saka yan is photochromic. Ito walang nakalagay. Pagkatapos ito Lodi, test natin sa ride. Test natin sa ride. Tara, test natin. Ay, tapos ito kayong ring ano? To loving you. Yan, malamig na ngayon. Suot natin yung salamin natin. Babagay. Parang dahil ayos yung salamin. Ayos yung salamin, pre, no? Poking-pogi. Pogi, pre. Bagong labas. Bagong labas. Magpapagawa kami ng bike ni Dadel. Yan. So, kita nyo naman. Forma ng salamin. At saka itong lens na suot ko is yung photochromic na lens. Ito yung crank na bird. Crank bird. At saka yung helmet natin is crank Arctica.